Magandang araw mga bata. Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmachevyNews. Ngayong araw, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa gout na isang uri ng arthritis. Ikaw ba ay nakakaranas ng pananakit, pamumula at pamamaga ng joints lalong-lalo na sa hinlalaki ng paa? Ikaw ay nakakaranas ng gout. Ating sasagutin ang mga katanungang Una, ano ang gout at ano ang dahilan at sintomas ng pagdanas nito? Pangalawa, ano ang mga pagkain at risk factor ng pagdanas ng gout? At pangatlo, ano-ano ang mga self-management care at mga gamot sa gout? Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me! Simply Chevy! Ang arthritis ay isang inflammatory disease na may sintomas na pamamaga at pagsakit ng mga joints sa iba't ibang parte ng katawan. Mayroong limang uri ng arthritis na karaniwang makikita sa sangkatauhan. Ang focus natin sa video na ito ay ang gout. Ang gout ay isang uri ng arthritis na ang dahilan ay ang pag-build up ng monosodium urate crystal sa mga joints lalong-lalo na sa hinlalakin ng paa. Ito ay nangyayari kapag sobrang mataas ang uric acid natin sa katawan o ang tinatawag na hyperuricemia. Ito ay nagdudulot ng pamamaga, pagpula, paglaki at pagsakit ng joint sa hinlalaki ng paa o tinatawag na podagra. Mararanasan din ang pananakit sa iba't ibang joint sa katawan tulad ng tuhod, ankle, elbow at wrist. Ang gouty attack ay tumatagal ng ilang araw at minsan umaabot pa ng ilang linggo. Paano nga ba nabubuo ang monosodium urate crystals na siyang dahilan ng pagkakaroon ng gout? Ang ating katawan ay nakabubuo ng purine dahil sa pag-breakdown ng mga nucleic acid sa ating katawan, tulad ng DNA at RNA. Ito ay tinatawag na endogenous purine. Ang purine ay makukuha din natin sa diet o tinatawag na exogenous purine. Ito ay makukuha sa mga pagkaing may mataas na content ng purin na aking ididiscuss maya-maya lamang. Ang purine ay isang chemical compound na kailangang i-breakdown para mailabas sa ating katawan. Ito ay dapat makonvert sa uric acid para maipalabas sa ating katawan. Ang one-third ng uric acid na napuproduce ng ating katawan mula sa endogenous purine at exogenous purine ay nailalabas natin sa tae. At two-third naman ito ay nailalabas natin sa ihi. Ngunit, kung tayo ay kumakain ng mga pagkain may mataas na content ng purine tulad ng seafoods na anchovies, sardines, mussels, scallops, trout at tuna, mga alcoholic beverages tulad ng beer, at fructose sweetened drinks tulad ng soda at soft drinks, mga meat products tulad ng karni ng baboy at baka, lalong-lalo na ang mga kalamnan nito, mas mataas o mas maraming uric acid ang napuprodose ng ating katawan, kisa sa na-excrete -e o naipalalabas nito. Ang sobrang uric acid na hindi na ilabas sa ating katawan at naiiwan sa dugo o tinatawag na plasma uric acid ay nadideposit sa joints at nagiging monosodium urate crystals. Ang mga crystals na ito ang nagdudulot ng pamamaga at pagsakit ng kasukasuan. Ito pa ang ilan sa mga risk factors o dahilan ng pagdanas ng gout. Una, timbang. Kung ikaw ay overweight, ang iyong katawan ay nakagagawa ng mas maraming uric acid kisa sa nailalabas nito. Mataas din ang tsansa na magkaroon ng gout ang mga taong may underlying medical condition tulad ng diabetes, high blood pressure, obesity, metabolic syndrome, heart at kidney disease. Ang gout ay maaari ding mamana, kaya kung isa sa inyong pamilya ay may gout, mataas ang tsansa na makapag-develop ka din ng ganitong sakit. Ito ang ilan sa mga sintomas ng gout. Sobrang pananakit, pamumula, stiffness, pamamaga, tenderness at warm feeling sa affected area. Ang gout attack ay maaaring umatake ng biglaan. Maaaring buong gabi o tumatagal ng ilang linggo. Ang gout attack kung hindi naagapan ay maaaring lumala. Maaari itong umatake ng mas madalas o maaaring umatake ng matagal. Ang untreated gout ay maaaring maging sanhi din ng permanent joint damage na tinatawag na tofus. Maaari din itong maging sanhi ng pagdanas ng severe arthritis, kidney stones at heart disease. Kaya, napaka-importante na maagapan ang gout upang maiwasan ang mga permanent effect na ito. Ito ang ilan sa mga self-management care na maaaring gawin ng mga taong may gout. Una, lifestyle changes. Uminom ng maraming tubig upang matulungan ang kidney sa pag-excrete o pagpapalabas ng uric acid sa ating ihi. At maiwasan ang dehydration na nagdudulot ng maraming monosodium urate crystals deposit. Ugaliin ding mag-exercise. Ang mataas na timbang ay nagpapataas din ng uric acid production. At napaka-importante na iwasan ang mga pagkain at inumin na may mataas na content ng purine na aking nabanggit kanina lamang. Ito naman ang mga medication na makakatulong upang maiwasan ang gouty attack at maibsan ang mga sintomas ng gout. Una, NSAIDs o ang tinatawag na non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ito ang ilan sa mga sampol na gamot na NSAID. Ibuprofen, naproxen, diclofenac, selecoxib, mefenamic acid, etoricoxib, indomethacin at high doses of aspirin. Ang mga NSAID ay tulong lamang upang maibsan ang mga sintomas na pananakit at pamamaga. Ngunit, hindi nito kayang pababain ang uric acid level sa ating katawan. Pangalawa, colchicine. Ang colchicine ang drug of choice sa acute gout. Dahil kayang maibsan ng colchicine ang pamamaga at pananakit sa loob lamang ng 24 oras. Ito ay sa pamamagitan ng pag-block nito sa tubulin polymerization process kaya napipigilan ang pag-release ng ating katawan ng mga inflammatory cytokine na sanhi ng pamamaga at pagsakit. Pangatlo, allopurinol at febuxostat. Ang allopurinol naman ang drug of choice sa chronic gout o ang gouty flares na umaabot ng ilang linggo. Ito rin ang karaniwang maintenance medication upang maiwasan ang gouty attack. Ang allopurinol at febuxostat ay parehong santine oxidase inhibitor. Ang santine oxidase ay isang enzyme na nagbe-breakdown ng purine into uric acid. Kaya, kung napipigilan ang pag-breakdown ng purine into uric acid, maaaring mapigilan din ang pag-deposit ng urate crystal sa joint kaya maiiwasan ang gouty attack. Ang colchicine, allopurinol at febuxostat ay mga prescription medicine. Kailangan ng reseta ng doktor upang makabili nito sa butika. Kaya, ang tamang pag-inom nito ay sundin ang reseta ng doktor. Ang mga NSAID naman ay karaniwang mga over-the-counter drugs. Maaari itong mabili ng walang reseta. Ngunit tandaan na iibsan lamang ng NSAID ang mga sintomas na pamamaga at pananakit. Ngunit hindi nito napapababa ang uric acid level sa katawan. Kaya, Maaari itong short relief medicine lamang sa sakit at maga pero siguraduhin magpakonsulta ka agad sa doktor kung nakakaranas ng sintomas ng gout para maresetahan ng tamang maintenance medicine para sa gout. Alalahanin din na ang matagal na pag-inom ng mga NSAID ay maaaring maging dahilan ng pagkakaroon ng sakit na ulcer. Ako si Shevy na nagiiwan ng paalala. Kung ikaw ay nakakaranas ng sintomas ng gout, magpakonsulta ka agad sa doktor upang maiwasan ang paglala nito at upang maresetahan ka ng tamang maintenance medicine para sa gout. Huwag mag-self-medicate. Mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata! Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pangpangkilig